Mga kasinag, naririnig ko ng huni ni Bagwis. Andiyan si Bagwis, umuwi na naman. Gutom. Galing na naman sa layasan yan. Bukas ha, maligo ka. Ha? Iba naman ang amoy mo. Iba ang amoy niya mga kasinag. Parang ano na, medyo matapang na yung amoy ng balahibo niya. Hindi naman naliligo ito. Bukas ha, maligo ka ha. Ano, maligo ka bukas. Diyan, maligo ka dyan. May tubig dyan oh. Malinis ang tubig dyan. Ayan oh. Nakita niyan. Oh, di ba? Oh, yan yung baba ng rawis. Mga kasinag, guys, ang magandang hapon sa ating lahat. Andito pala ako ngayon mga kasinag sa rawis. Piyapakupra na kay ni Madam itong rawis. Kahapon nagkawit na ako. Tapos ngayon mga kasinag, magkakawit naman ulit ako. Hindi ako nakapagkawit kaninang umaga. Dahil mga kasinag, si Mrs. pumunta sa bayan ng Seruma. Gawang sa Kalahi. May pinirmahan sila. Asa ka Pitoy? Doon ka. Shit. Doon ka, layo. Hindi ko makita yung tangkay. May bagin. Ay. Daw ito mga kasinag. Tingnan natin kung may tuyo, may laya. Ayun, meron. May nakaharang kasing palapa. Dukutin na lang natin. Oo. Okay. Okay. Ito ang mahirap sa isang mangupra. Pag ganito ang mga pwesto mga kasinag, yung mga bakilid. Hagis natin dun. Tambak natin dun sa taas. Tari po. Ito ang mahirap mga kasinag pag walang katulong sa pagkukupra. Sayang naman kasi mga kasinag kung ibabayad pa namin ang pagkawit, tapos ang pag-ipon o pagbalat, sayang naman kung ibabayad pa namin, ay wala na sa aming matitira pagka ganyan. Napakamura pati ang kupras mga kasinag. Magkano lang ang kilo ng kupras dito? 20. Ang totoo lang mga kasinag, si Mrs. Sinama ko lang siya para may kung saan may kasamahin lang ako. Hindi ko naman siya pinupush na yung trabahong ganitong trabaho, kasi trabaho ng mga lalaki ito eh. Siya rin naman ang pagminsan nagpipresenta na tutulong siya. Kaya ko naman sanang sulusuluhin ito mga kasinag. Palibasa't mahal na mahal tayo ng ating asawa, ayaw rin ng tayo nahihirapan, kaya gustong tumulong. Ang iniipon niya mga kasinag yung mga lang, yung mga andyan sa mahawan. Ako nagpapasok sa mga magubat, yung masukal, baka may ahas nga naman. Okay,
Hirap ng pisto ko makasinag. Nakapatong lang ako sa isang punong nyug. Oh. Bangin na kasi yan. Oh. Bakilid na. Oh my God. Oh, sumabit pa. Ba't ko sumangat? Oh my. Dito sa aming probinsya mga kasinag, sipag lang. Basta masipag ka, hindi ka magugutom. Hindi magugutom ang iyong pamilya. Basta masipag ka lang. Pagpatamad-tamad, gutom. Kailangan pagkakawit mo kasi nagtutungo ka. Pero siguraduhin mo sa pagtungo mo, wala lang susunod na lalaglag. Nakakapuwing kasi mga kasinag yung ano, duminong ano, taas. Ito sana mga kasinag oh. Isa-isahin lang natin para laglagan dun sa baba mga kasinag. Ano na kasi yan mga kasinag? Ito, bangin oh. Kung makikita nyo, napakalalim na bangin mga kasinag. Pero may dalawang punong nyug dyan mga kasinag sa baba na yan. Tapos yung baba dagat na. Oh, kita nyo yan mga kasinag. Ipakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Oh, nakita nyo yan. Oh, di ba? Oh, yan yung baba ng rawis. Siya yung mga kasinag oh, ang ganda oh, di ba? May dalawang punong nyug pa dyan, kakawitin ko naman yan. Bangin na kasi ito mga kasinag oh, hindi ko makukuha dyan. Ang kuha ng nyug nito, doon na sa baba, sa buhanginan. Kasyahan. Buko tayo mga kasinag, buko. Tingnan daw natin. Buko muna tayo bago tayo umuwi. Okay, panalo. Pwede na. May pitoy, tabi dyan. Ayan. Mga sinag, buko muna tayo, buko. Magbubuko muna kami ni Mrs. Bago umuwi, pampalakas. Pampalakas ng tuhod. Ayan oh, katamtaman lang mga sinag. Ayan. Pitoy, mamaya ka. Mamaya lang. Bibigyan kita. Nakain ka ba ng buko, Pitoy? Ha? Pitoy!
Magantay ka. Napakatalas ang aking itak. Mga sinag, may itak mo yung ganyan, oh. Hindi yan yung kabit ko ng puluhan, oh. Oh. Tabingi. Saglit nga, Pitoy. Halika, Pitoy. Gusto mo na ang buko? Subukan natin mga kasinag ha kung magbubuko si Pitoy. Daw, bigyan natin, oh. Nakain ka ba? Nakain! Inalis pa sa lagayan. Wala. Oh, nagbuko rin si Pitoy mga kasinag. Hirap itaga nung itak ko mga kasinag. O tabingi. Tingnan nyo daw, oh. Pinadali ko kasi yung paggawa ng pulo nito. Nasarap, oh. Yan, buko tayo mga kasinag. Buko. Yung man sabaw. Akin daw isang itak. Puro nito. Yan, ito. Yan. Ito naman yan. Ay, Pitay! Tabi muna dyan, Pitay. Hoy. Tabi dyan, tabi dyan. Binigyan na eh. Oh. Kasi nag, oh. Buko! Andre. Binigyan na kita yan, oh. Hindi ko pang ubos mo na ba? Asan yung kutsara ka na yung gawin ko sa iyo? Tinao mo kay Pitoy. Yan, oh. Ito na sa iyo. Asan yung pinag-anuhan ko? Mga kasinag, naririnig ko ng huni ni Bagwis. Andiyan si Bagwis, umuwi na naman. Gutom. Galing na naman sa layasan yan. Pauwi ang pagod mga kasinag pagka ganito. Yan. Daya mo hindi pa ako nakain. Inubos mo na Pitoy sa'yo, oh. Sa'yo naman. Daya ni Pitoy. Matibay pala si Pitoy ng buko mga kasinag. Ngayon ko lang nalaman na kumakain pala yan ng buko. Sa bagay, lukad nga eh. Kinakain yan, buko pa kaya. Diba? Yan. Fresh na fresh. Baong kuha. Ayan, oh. Nakatago si Mrs. mga kasinag. Nahiya. Baka makita daw ang kanyang malaking subo. Ay, nakaisang ano ka na? Pitoy, nakaisang buong buko ka na. Hati tayo ha, hati tayo. Ang gandang hati ang kita.
Sa'yo yung kalahati, oh. Sa'yo yung kalahati, oh. Yan. Busog na ako mga kasinag. Solved na. Pawi ang pagod. Sarap. Lord, thank you. Salamat sa mahal na Panginoon. Nalalampasan natin mga kasinag ang pagsubok sa araw-araw. Kaya laking pasalamat ko talaga. Lalong lalo na sa inyo mga kasinag, sa walang sawang pagtangkilik ng aming YouTube channel. Thank you. Update ko kayo mamaya mga kasinag kay Bagwis. Andiyan si Bagwis. Tapos kay Magayon, ilipat ko ng talian si Magayon. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Hindi pa lang ito sa aking salungan. Ba't salong ako na salong? Ayan mga kasinag, ito naman si Mrs. Ayan, ang pinakamamahal kong asawa. Nakaagapay ko sa hirap at ginhawa. Update ko kayo maya mga kasinag ha. Punta natin si Bagwis. Nag-ano ka dyan? Kiss mo na ako na. Pampalis mo lang ng pagod. No. Salamat. Sige na, God bless. Sige na. Ayun yung anak ng lalaki mga kasinag. Naglalaro na. Dumating na pala galing eskwela. Niyala ko kasi itong kawit mga kasinag. Hindi ko iniwan dun. Tapos nagdala rin kami yung panggata. Oh, yan. Dala kayong panggata na nyug. Pitoy, napagod ka ba Pitoy? Napagod din si Pitoy ka susuot-suot sa damuhan. Kiss muna. Kiss. Ito naman yung anak kong panganay. Si Ika. Bako man. Hey, salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag. Nakauwi tayo. Asa si Bunso? Mayo po. Ano yan? Maluto na may kape. Ikaw mama. Nagyan ang lasa? Bitagan ang lasa? Parang tinutong na bigas. Ayun mga kasinag, para pahinga muna ako ng konting oras at update ko na kay Bagwis. Ayan. Nagdala na ako ng pagkain ni Bagwis. Ang ipapakain ko mga kasinag, yung karning manok muna. May daga pa sana doon sa bahay na buhay. Kaso manok muna ipakain ko at pailang araw na itong may yelo. Paubos ko muna sa kanya. Tapos susunod na araw hindi tayo magkakatay ng manok. Ay, solve ako. Tawagin natin si Bagwis. So nandito pa. Kanina sige ang huli narinig ko. Bagwis! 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 Wala baga mga kasinag. Dali na lang natin itong pagkain pupunta doon sa may kay Magayon. Update ko lang kay mamaya mga kasinag pagdating doon. Baka andun na si Bagwis. Mga kasinag, andun pala si Bagwis. Andun. Sa may tabi ng daan. Nandun siya sa daanan, malapit kay Magayon. Bagwis! Ayun sige ang huni. Gano ka dyan? Biyabantayan siguro mga kasinag si Magayon. Ayun si Bagwis sa tabi ng kalsada. Daanan kasi yan mga kasinag. Daanan yan. Gano ka dyan? May nahuli ka pang pagkain? May nakuha kang pagkain? May nakuha ka ba? Ano yung nandyan? Anong meron dyan? Ano yan? Ano yan? Bagwis?
Yan. Daga! Ngayon pa lang niya kinakain yung daga na binigay ko mga kasinag, oh. Oh. Tiyagkalan niya na ng ulo. O ba't dito mo kinakain sa baba yan? Ha? Ayan mga kasinag, nakita nyo na ba si Bagwis? Nandito siya, oh. Yung binigay ko palang daga, hindi niya naubos mga kasinag kaninang umaga. Ngayon niya binabalatan yung kalahati. O itong karning manok na dala ko, uwi ko na lang uli. Yiluhan ko na lang ulit. Pag andito siya bukas, ipapakain ko ito. Pero pag wala siya mga kasinag, sa susunod araw na lang. Kasi ito si Bagwis mga kasinag, pag minsan 2 araw na magkasunod, andito lang siya. Pag minsan 3 araw wala siya dito, 4 na araw wala. Ganun ang ugali ni Bagwis mga kasinag. Paalis-alis lang siya. Kaya itong karning manok, isabit ko muna dito. Ilagay ko muna dito. Dito, patong ko muna dito. Ayan, patong muna natin dyan. Daanan ko lang ulit mamaya yan. Ilipat ko muna si Magayon. Sige na, kainan na yan. Ubusan na yan. Sige na, ubusan na. Sige na, ubusin na yan. Ba't galit ka? Dali mo kasi sa itaas ang puno dun, oh. Dun mo kainin. Sa itaas ng nara. Sige na. Patingin nga. Titingnan lang eh. Tapang-tapang muna. Titingin lang. Daw, patingin daw. Daw, tingnan daw natin, tingnan. Ayaw talaga ipakita mga kasinag yung pagkain niya. Akala siguro mga kasinag kukunin ko. Bukas maligo ka. Ha? Iba naman ang amoy mo. Iba ang amoy niya mga kasinag. Parang medyo matapang na yung amoy ng balahibo niya. Hindi naman naliligo ito. Bukas maligo ka ha. Maligo ka bukas. Diyan, maligo ka dyan. May tubig dyan, oh. Malinis ang tubig dyan. Ayan mga kasinag, yan tutubugan ng kalabaw na yan. Lalo dito sa taas na ito. Yan, oh, napakalinis yan. Kasi bukal yan mga kasinag. Galing yan doon sa bundok na yun. Bukal yan, bukal. Kaya malinis ang tubig yan. Kaya malimit dito si Bagwis mag-standby. Kasi walang mga palayan o walang dyan sa taas na yan. Safe na safe siya dyan mga kasinag. Kahit maglason dito sa baba, mag-spray dyan. Yan, tubig na yan, safe yan. Kasi yan ang nagbibigay ng tubig dyan mga kasinag sa palayan. Bukal yan, fresh na bukal. Ayan. Iwan ko muna mga kasinag. Pakainin ko muna si Magayon. Tingnan ko muna dito. Kung dito si Magayon. Magayon! Asan ka? Asan ka? Ayan mga kasinag si Magayon, oh. Busog na busog, oh. Kung makikita nyo, busog siya. Ito mga kasinag, nakikita nyo yung langaw na yan. Yung langaw na yan ang matibay magsipsip ng dugo ng kalabaw. Patayin natin yan. Yan, oh. Yan, oh. Tapos may isang klaseng langaw pa yan mga kasinag, yung malaki. Yung bangaw talaga kung tawagin. Malimit yan, mayroong ganyan si Magayon. Ha? Sige na, sabsab na. Busog siya. Ibig sabihin, madamo pala dito. Ayan mga kasinag si Magayon. Tapos si Bagwis naman, ayun. Nakikita nyo mga kasinag. Ayun si Bagwis, oh. Ayun, so idaanan. Tapos si Magayon naman. Ito. Pasabsabin ko mga kasinag dito sa lugar na ito. Wala kasi nagtalit ang kalabaw dito, eh. Walang nagpapakain. Papunta dyan sa kabila na yan. Pakainin ko muna siya. Habang pinapakain ko si Magayon, babantayin ko na rin si Bagwis mga kasinag. Dyan pala niya din yung pagkain sa baba. Nagreserba pala siya mga kasinag. Yung
Kaninang umaga pala, malaki yung daga na binigay ko sa kanya, hindi niya naubos. Ngayon niya lang binanatan. Huli ng huni. Ayan mga kasinag, kapanghina na rin, pagod na rin ako. Hanggang dito, naamoy ko ang amoy ni Bagwis mga kasinag. Napakatapang ng kanyang amoy. Baka bukas nga maligo na talaga yan. Gayan yan mga kasinag eh. Pag naamoy ko na ang ang kanyang balahibo, yung parang singaw ng kanyang katawan, naliligo yan mga kasinag. Liligo na yan kasi parang pakiramdam siguro nila mainit na yung katawan nila. Ilang bis na obserbahan ko si Bagwis ganun yan mga kasinag. Ilang bis ko na obserbahan kasi simula maliit pa naman, alagang-alaga ko na yan eh. Kaya kilala ko si Bagwis. Hindi lang natin mababantayan yan bukas kung saan siya maligo. Kasi nga, huwag ka manuag. Nanunuag ka. Kasi nga mga kasinag, nagkakawit ako doon sa rawis, nagkukupra nga tayo. Hindi pa tapos. Kaya hindi natin mabantayan ngayon si Bagwis kasi nga busy tayo. Sa masusunod araw na lang mga kasinag. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Magayon, kay Bagwis, kay Pitoy, kasama ko kanina. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag. At magpapahinga muna ako habang binabantayan ko sila. Hanggang dito lang mga kasinag. Huwag nyo skip ang ads ha. Yan lang ang tanging lambing ko sa inyo mga kasinag. Bye bye.